nga po, kami po ay mamingwit ngayong umaga. Ang oras ay alas 2 na umaga. Yeah! What's up mga kanayro, gusto ko ang lahat binabati ko ay na isang napakagandang madaling araw na sana na sa video talaga yan pupunta kami na wala malayo gato yung aming kaibigan sabayan namin pupunta kami na tayo pupunta na mamingwit kami madali araw sinagtrip kaya pinahuli ko oras. Kaya paalis na kami. Kasama namin si Papa. Pero hindi ito yung gagamitin namin sa sasakyan. Nagarahin namin ito sa kaibigan. Iwanan namin. Sasakyan daw nila ang gagamitin. Alright. 그거 많이 듣고